Hi mga moms, good day. So, here we go again. Nagpasyal tayo kina Chuyens. Ay! Hindi tayo kina Chuyens. Hi, Nay! Ang ginagawa mo? Nagsahod ka tubig? Kamusta po? Ano si Chuyens? Oh. O, sige, dito na kita hintayin Amen ka. Ay, hello, God bless you. Mas dito Chuyens. Hindi na si Chuyens. So ngayon, iisip ko na, vlog ako dito kina Chuyens. May music pala. Hi, Tay! Na! Mukhang may nasa ka na dyan Oh, kamusta na? Okay na. Okay na? Hindi ka na nahapo? Oo. Ano Chuyens? Nasa. Oh. Leo! Lakad si Leon. Tatog niya. Kaya nga. Leo Parts. Ang gano'n ni Leon eh. Hi! Ano na Leo? Suplado na si Leo. Artista na kasi si Leo. Lager na ka na. Oo nga. Ano, musta? Ay, ito pala. Dali. Ano ba? Nakalaot mo lagi ka mo po. Oh. Tinapay. Mga bata, may tinapay. Naipan. Ay! Tinapay. Kanang ano ba? Ito ba? Sira na. Kalimutan ko, nandun ako kanina sa ano. Hindi ko na... Nakita ko na yan eh. Yung ano mo ba? Ano na, musta? Yung mga bata. Kanamig ko ano ka. Kaya na pamit ito ka. Ha? Grabe si nanay, no? Parang hindi ka napapagod. Wala kang kapagoran. Nag-iigib pa siya. Galing si nanay dun sa ano, sa labas ba? Wala ka klase? Ha? Pero nag-ano ka? Lunes siguro. Enrollment sa class. May summer class pa kayo? Ayun na, tinapay. Magmerienda na. Magkapita. Ha? Ito na. Oh. Magkapita? Ay, si tatay yata ano, standby. Leopard. Suplado si Leopard sa personal. Nananaw man kami mga buyout doon sa vlog mo. Sila Mami Brenda mo, oo. Sige siya ka-upload. Magkape na lang tanak ba? Naamoy kape. Ito ang kanang stick ba? Dali lagi. Alakay stock. Ako di mo bukos. Bukos ka. Anay. Bukos. Ano? Oh. Natay pan. Ay, mamaya magluto tayo ha. Turuan mo ako magluto ba? Luto mo. Ha? Para ayaw ko sa nanay, ha? Ikaw, Leo. Ano ba? Si Leo ayaw akong kausapin po. Ha? Ako turuan mo ako magluto. O, ano ba? Kain lang. Puro lang siya ngiti sa akin. Puro ka lang ngiti, ha, Leo. Ay, hindi na gumagana yan, ha? Ana pa. Makukuha na siya musika mga alas. Yung ano, yung solar. Sa mga alas 6, okay na siya. Magsiga pa rin. Akala ko wala na eh. So, this week, tapos na exam. Then, ang sunod, Enrollment for summer class. ba't may summer class kayo? Parang wala kayong pahinga, no? Makakuan lang pag mag-graduate. Hindi, bakasyon. Wala kayong bakasyon. Kasi kahit 1 month lang, ganun wala. Try sim. Ano ako pero mga weeks lang. 2 weeks, ganyan. 1 week. 1 week. 1 week. 1 week.
Etong huling exam mo, kamusta na nangyari? Okay na, pasir. Pasar na. Yung pangalawang ano mo, hindi. Ha? Yung pangalawang ano, hindi. Katuman. Kung pang-duo. Okay na. Nakapasa na. Ano na? Okay na. Huling punta ko rito nung nakaraan ba? Ano ka? Ha? Mukhang bulagta ka. Ano ba? Wala na ko katulto eh. Kapoy? Kapoy daw. Ito mo ka tumigikan. Sa ano? Hmm. Sa tabok? Sa taas? Oo. Galing sa taas pala eh. Hindi. Alam ko na. Punta ka sa farm. Tapos doon tayo manguha ng ano, lubi. Ay, oo nga pala, ang dabong. Ay, wala nakaatu sa... Wala na eh, dabong nay. Napar to. Pero di pa nakuha. Yun. Kasi nakita ni Brenda yung ano mo, dabong. Sabi niya, sila yung parts na, Sabi ko, baka meron pa. Sabi ko, benta mo ko, tsaka kahoy ba? Yung kahoy ba, tayo ano na yan? May-ari na? Yung panggatong? Bugay. Inana ka. Di ba meron kayo? Tinitinda nyo ba yon? May order? Kasi ba doon din sa akin, sa abuhan ko. Pwede na mo ko. Pag may ano ka, ano mo ba ako? Sabihan mo lang ako, magtawag ako kay Leo. Kung para ako na lang kukuha. O ikaw maghatid sa akin. Ha? Hindi ako ba magtawag sa kanya, Nay. Ako magtawag sa kanya. Saan bang signal dito na o sa meron doon sa tabok. Sa'yo ako magtawag. Ha? Hatid mo sa akin. Tapos mag-date ka. Okay lang ba tayo mag-date kami ni Leo? Okay ra? Okay na kayo eh. Hindi naman niya ako mabuntis, di ba? Kaya okay lang. Di ba tayo na? Ako mga anak. Hindi ko mo pili. Walang piyaw. Ay, importante, hindi ka magkaapo sa akin. Hindi man niya ako mabuntis. Di ba? Okay ra? Hello! At si Leo. Ano muna natin? Ang bangus, baka maano. Hugasan ba? Pero naano na yan? Hindi yun naman. Oo, nalimpyuhan na. Kailangan hugasan ba? Sabi mo kasi wala kang papag-istakan. Turuan mo ako mamaya magluto ng ano mo. Kasi tuwing nagluluto ka, adobo version mo. Ha? Doon tayo magluto. Turo mo lang sa akin yung style ba? Paano magluto? Okay ra? Ha? Mamaya hindi ko... Dapat pag yung ano ba, kagaya kay Leo, kanang nagtubag ka. Hi guys, ana. Di ba? Hi guys. Hi guys. Magkamukha ang maglula. Di ba, Blackie? Yan. Pwede mo siyang i-chop kanang sa gitna para may prito or ganyan. Ikaw bahala. Yeah, diba? Ilang ano yun? Umabot. Parang mas mura siya ngayon. Ang bangus. Basta, secret. Pero parang feeling ko mura inabot. Ito, manok. Hindi ko alam, ano ba lulutuin ni nanay mamaya? Ay, na adobo? Nagbili man ako ng ano. Hala! Asan ka mati sibuyas? Ay, yung bawang sibuyas, wala? Hindi nilagay? Wala. Ala, hindi nilagay ni nanay. Dito ba? Kasama ng... Ala! Ano ito na? Hindi, may binili ako eh. Ako nakatap. Ala, hindi nalagay ni... Nanay. Wala. Saan ba? Ito yung tinapay eh. Go, Leo. Leo is now preparing na para sa aming lulutuin ni Mother. Mother, turuan mo ako mamaya, ha? Pagluto ba? Ha? Kagaya na ginagawa ni Chuyens ba sa taas?
Yan, nag-iwan na siya ng bawang sibuyas at luya para sa lulutuin naming ulam. Abangan kung ano lulutuin. Ang bangus na, ano, titimplahan mo? Imamarinate mo? O ganun na lang? I-marinate mo? Ikaw magtimpla. Ay, toyo yun o suka? Very suka. Ah, okay, parang adobo. Kaya sa man yun. Ah, nirep na. Niluto na. Niluto na. Buha ngayon. Kana, may marinate mo. Ay, niluto na? Ang bangus? Ah, andyan na sa taas. Wow, golden brown na ang bangus. Sabi ko, kasi yung bangus na, ayun pala, nagprito na. Wow. At least ito may ilaw. Oh. Bakit dyan? At least dito sa daanan. Wow. Kalami sa bangus. Magbili nga rin ako niyan namaya. Ganito ba, oh? Pintahan mo ko doon. Kalami. Si nanay naman mamaya magluto. Magluto kami ng manok. Ito na ang ating last fish. Uy, lami yan. May sausawan ng toyo o kamatis. Na. Wow, kalami ba? Kalami sa bangus. Isa rin yan sa mga namiss ko talagang ulam. Since patapos na, dito naman si Mother! Ayan na yung lulutuin ni Mother. Nanggugulo po ako ngayon sa kanila dito sa bahay nila. Ang lulutuin natin ay, ano yan? Anong luto mo dyan? Anong luto? Adobo? Ay, adobo? Ah, okay. Oh. Abangan ninyo ang cooking ano namin. Cooking tutorial. With Ma'am Shililia. Abangan!